AllHome Global South to introduce to you our newest model, Skyworth 55SUC 4K Android 10 TV. So, tara, pasok tayo. So, bago tayo pumasok, syempre for safety, kailangan isuot yung mask natin and yung face shield for safety purposes. Tara! Tayo sa area ni Skyworth para check natin yung bagong model Skyworth na 4K Android 10T. Tulungan tayo ni Resty para explain yung mga features and advantage ng TV ng bagong model ni Skyworth. So, and we will going to unbox this 55-inch Skyworth 4K HD. The model is 55SUC6500. So, Resty will help us to demonstrate and to unbox this Skyworth 55-inch. Kailangan kapag ina-assemble natin ang TV natin, lagi tayo may katulong para mas madali at mas safe yung TV natin. And pag hinahawakan nyo dito, mag-directly sa panel. So kailangan sa side lang na hawakan. So ito na yung assemble natin Skyworth 55-inch 4K. Then kung makikita nyo naman, Skyworth is assembled na rin in Philippines. So nandito yung mga details niya. Pang-action for the antenna. So kung PAL yung gamitin nyo, pwede may nabibili naman na adapter. Dalawang USB port, tatlong HDMI ports. Then meron din tayong digital audio optical output. And then LAN connection. Manual button natin, minimalist na rin tayo. So before, mas marami pa mga buttons. Pero ito, one button, then nandito na lahat yung function. Pagandahan din dito is metal, yung back niya. Mas maganda yung quality. I-demo ko ngayon is yung 55SUC6500. Ito pa yung startup niya. So, i-on ko lang siya. Yung language po, so English po siya. And then dito, skip lang natin. So, ayan. Skip. Ayan, gumagawa tayo sa Wi-Fi. So, skip lang natin. Set lang. Yes. So, ayan. Kung tayo ngayon, kasi ginagamit sa bahay. So, sa location naman tayo, Philippines. Then, main po, para kuha natin yung location. So, nandito tayo sa Las Piñas, NCR. Las Piñas po, i-select natin. Antenna. Ayan po, yung in-offer nga ni Skyworth is yung frameless design. So, even po sa maliit na size, even 32 po, meron sila. Frameless design po. Hindi po yung gawin na sa full screen na tinatawag. So, ayan po. So, ito lang naman po, basic lang naman siya. So, hindi po connect natin sa Wi-Fi. And then, hanapin nyo lang po yung kung anong Wi-Fi na nasa bahay. No? Ito po, sample ito. And then, input nyo po yung password. Hanapin yung password. So, dito tayo pupunta po sa next. Para mag-connect. Yeah. There's screen. Ayan po. Ayan. Yan yung kagandahan sa kanya kung anong ginagawa niyo sa phone nyo. So, ayan. Ayan. Sa pag-connect naman natin sa mga input sa ito. For example,
sa antenna may naka-cable kayo. So, depende mo sa cable. So, sa cable kasi is kung may digital box kayo or yung diretso po, yung direct cable po. So, dito tayo pumunta sa input. So, channel. Pagdating sa channel, menu. And then, more. Setup. TV. Channel. So, may pagpipilihan po dito. So, antenna or cable. So, pipili kayo. Kung sa antenna, yung direct po or may nakamarot kayo, ito yung antenna natin. Sa cable naman, so, yan. Tapos, scan natin para masakit yung channel. So, antayin nyo lang po siya natin. So, ayan. Ito yung ano niya, mga features. So, una. So, ultra narrow bezel. So, ito po yun. So, yung frameless natin na color po. So, borderless design. So, pangalawa po, yung Google Assistant. So, ito po yun. So, ayan. Ang advantage sa kanya, kung magkoconnect nga kayo dun sa Google or yung mag-search kayo, so, ay voice command nyo na lang siya. So, pangatlo, yung Internet of Everything. So, pwede nyo siyang i-connect yung mga smart devices natin. So, for example, may vacuum kayo na mga smart devices, like vacuum, aircon, washing. Marami po mga smart devices. So, pwede nyo i-connect sa TV, and then pwede nyo siyang kontrolin through Google Assistant. Pangatlo, pangapat, panlima, yung Dolby. So si Dolby, DTS Studio Sound. So kung mag-play kayo ng video na supported ng DTS, so bibigyan kayo ng sample. Ito po. Yung kay Will Smith na pelikula. So, ito po, naka-DTS sound. So, ito, ang kaiba nito, pag delay nyo kasi yung video na to sa ibang TV, so hindi siya supported ng DTS audio, hindi siya mag-play yung sound. So, yun po yung advantage niya sa DTS. So, Skyworth is nag-offer na ng DTS sound. So, supported na sila. Ito yung advantage sa akin. Sumunod na yung Android 10 version. So, si Skyworth is nag-offer na ng bagong Android version niya. So, yung 10. So, yung tawagin Android Q. Siya na po yung pinaka-latest na version po. So, ang advantage ni Android 10. So, dati po, yung decoder kasi ni Skyworth is yung headset na tinatawag. So, eto sa 10, so, naglagay sila ng bagong decoder. So, yun yung tinatawag na AV1. Kaya, kung mapapansin natin sa video, so, kahit mataas yung resolution or yung format ng video is hindi siya naglalag. So, yun po yung kaiba niya. So, yung Skyworth Android 10 version, so, ilagay niya ng video coding na AV1. So, yun po yung pangin sa kanya. So, mas maganda, mas mabilis. Then, hindi siya nag-buffer ng naglalag. Sumunod yung about that content. So, mapapansin nyo dun sa sa pinaka-UI natin. So, ayan. Ito po. Kung example, yung mga napanood nyo natin, so, dito siya lalabas. Kung yung yung mga dati yung previous yung play, dito siya lalabas. Kung mag-play kayo ulit, mag-continue nyo, dito na po siya. So, hindi na nyo punta dun sa pinaka-application nyo. Hindi po yung advantage sa kanya. Dito po sa baba, YouTube, ayan. Kung makapain natin yung Netflix, dito. Dito rin sa baba. So, ayan po. Plus po, yung Chameleon,
Livestream 2.0. So yan yung chipset na gamit niya, itong yung processor. So mas maganda siya pagdating dun sa picture quality. So kung familiar kayo kay Camilo, so kung saan siya napupunta na lugar or area, na-adapt na yung taillight. So yun yung advantage ni Camilo 2.0. So yun yung advantage sa kanya, sa kulay. Mas maganda. Yun, sa warranty naman ni Skyworth is nasa 2 years warranty siya kung service po. Yung pinaka-offer natin na warranty. Ayun lang po. Salamat. So thank you so much guys for joining me today in our first ever vlog in AllHome. Sobrang nakaka-excite yung bagong model ni Skyworth. For the price and promotion, you can contact AllHome stores nationwide or through their social media accounts. And for other technical inquiries, you can contact Skyworth Philippines page. So, yan. Maraming salamat and then have a great day. Bye-bye.